Nay! Kumusta na yung lakad mo, Nay? Ayos na po. Naangat ko na. O kanina, ano yung lakad mo kanina, Nay? Sino po yung mag-order ng ulam? Nagpagamot si nanay December 27. Bali 10 days pa lang ho siya. Ang sabi niya ay hindi daw, ano sabi mo, binubuhat ka lang. Tapos sobrang laki ng tiyan ni nanay. Ang sakit ni nanay sa spiritual, talagang totoong may galaw siya sa kulam. Ngunit nawala na to 10 araw, 4 na araw, nakalakad siya. Ngayon naman, hindi naman kasi namin siya maalamin. Sobrang kasi laki ng tiyan at saka manas. Ngayon naalamin na namin siya na ibalik na namin yung hips at saka dislocate hips, nerves, at saka dislocate dito sa may ilalim ng tuhod yung ugat niya. Nagagalaw mo na yung paa mo na eh. Ngayon, graduate na si nanay. Kaso pinag-i-steam ko pa rin siya ng kahit papano ng 2 beses lang. Para bumaba yung manas. Basta't ilakad mo lang yan, pagkasal, bawasan ng pag-isip, magmarites lang. Kung makipagkwentuhan ka lang, Nay. Wala na yan. O, salamat sa Diyos, Nay. Salamat. Nay, graduate ka na, Nay. Ay, Pagpatuloy lang exercise na, Nay. tingnan natin kung ano pinag-iba. Mawawala ng tuluyan yung manas mo niya, Nay. Nay, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin Amay Susan Sareno. Bye-bye po. Nay, bye-bye. Bye-bye. Thank you, Lord. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, salamat din po, ate. Ingat po kayo pag-uwi. Mauna na po kami. Nay, pag-ingatan nyo lang, Nay, ha? Oh, thank you, Lord.